Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, mga minamahal. Amen. Kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, beloved preacher, sa mga beloved, ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po ay araw po ng Martes, mga minamahal. Amen. Ating pong midweek service at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahalang Hesus sapagkat muli tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng dakilang pribileyo ng ating dakilang Diyos. Amen. May kalayaan sa pagpupuri. Amen. Na tayo po'y patuloy nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, mga galak ng labis na galak. Tayo po, mga minamahal, ay talagang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo po'y nasa huling araw na po at malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal Hesus. Kaya sabi po, mga minamahal ng banal na kasulatan, huwag po nating pababayaan yung ating pong pagkakatipon, lalo na't atin pong namamalas na nalalapit na po ang araw, mga minamahal, kundi tayo po'y mga aralan sa isa't isa. Amen. At tayo po magpupuri, mga minamahal, pupurihin po natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong pag-isip, ng ating buong kaluluwa, at ng buong lakas, mga minamahal. Sa pagpupuri, meron pong kapangyarihan. Amen. Sa mga puno, mga minamahal, amen, mga punong kahoy, kapag nagpupuri, nalalaglag yung mga tuyong dahon, tuyong sanga. Amen. Gayon din po sa mga tunay na anak ng Diyos kapag nagpupuri, mga minamahal, amen, yung ating pong mga problema, karamdaman, mga suliranin sa buhay, mga pagsubok na pinagdaraanan sa ating pagpupuri, sa ating dakilang Diyos, maglalaglagan din po yan, mga minamahal, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, huwag maglimita sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kailangan bigay todo talaga, ipalakpak yung ating mga kamay, mga minamahal, amen. At talagang tayo po'y lumundag sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay tumayo. Bago po tayo magpuri, tayo po muna ay magkaisang manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ipikit ang mga mata, itaas ang mga kamay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababantayan mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapay Hesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong hallelujah, ng pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leader, sa mga beloved testimony leader, sa aming mga minamahal na mga kapatid, hallelujah, na maghahayag, umalapeng Hesus, na yung mga kapangyarihan, mga himala na nangyari sa kanilang mga buhay, hallelujah, sa mga awitan, mga lapeng Hesus, na mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng Jesus Finest Generation Choir, o malapeng Hesus, kabagan mo kaming lahat, malapeng noon, hallelujah, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuho sa inyong matamis at banal na presensya, sa aming pagbibigay namin kasampung bahagit handog, sa mga nag-aalinlangan, kabagan mo po sila, hipuin mo pong kanilang mga puso, buksan kanilang pangunawa,
unawa, kaisipan. Turuan mo po kami, malapay tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban. Hallelujah, sa aming po special offerings, malapay Jesus, at higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw nito. Pagpalain mo po ang bawat salita, umalapay Jesus, na aming pong mapapakinggan. Hallelujah. Maging daluyan, umalapay Jesus, niya masaganang pagpapala. At sa aming mga minamahal, mga kapatid, maglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po na maluwalhati. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, sa makapangyarang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, at tayo po mga minamahal ay aawit. Mga minamahal, amen. Ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Alvin. Praise God. Sa mga oras itong maminamahal, tayo po maminamahal ay magpuri. Praise God. At bago tayo magawitan ng masayang awitin sa ating pinakamamalapain susin. Praise God. Tayo po muna ay mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapain susin. Praise God. QG. Kung sa ngalan mo kami magsasama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. As we gotta be, your spirit work within us. As we gotta be, glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There and you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gotta obey, your spirit work within us. As we gotta obey, glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came.
The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're renewed every morning, renew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit, will I who praise, Lord, hallelujah. I live for this Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. Loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for there's me, day after day. I live for those Jesus, oh come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving God is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come one day.
that sweet, oh sweet, will I you feel? I live for those Jesus, they are pretty, the loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do a sick old man sweet, and will salvo. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do a sick old man sweet, and will salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do a sick old man sweet, and a world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do a sick old man sweet, and a world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do a sick old man sweet, and a world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do a sick old man sweet, and a world is salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The sound louder again the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The sound louder against sky
over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder gets down over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder gets down to the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalo sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalo kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalo, di magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko. Magdiwala siya ng buong puso, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalo, hindi magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalo, di magbabago. Manaligan siya ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man o makilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalo, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus, He gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus, Savior gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus, Savior gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, all the way.
walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweetened, saved by weary soul, and on that time now. But Jesus came to me, in by His grace I free. Oh, now different. Oh, so different now. Now it's different now. To save my soul, it's different now. By His blood I'm home. Sin and him the good, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard me sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent, and now there's how it. Oh, now it's different. Oh, so different now. Now it's different. Let us save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Sin and death, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Say to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the Lord, hold the rain. Only your wonderful hands on the prairie. Lord, you grew for the fountain, race down the mountain, by the Lord, you your mighty hand on me. You danced the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud, give us a life upon us. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on it. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud to keep us alive upon the sea. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praises hand on me. You lead your hand, my Lord, on the rain. Only your wonderful hands on the prairie. Lord, you grew for the fountain, race down the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea.
give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praises and honor. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praises and honor. Oh, holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good nations brought ages past, and now we have chosen Jesus, there's Jesus, the promise to God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious that will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, promise of God who be. Oh, holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good nations from ages past, and now it ushers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and pain that I go through. And now I want to rule night and birthday. But just a little spot, heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past my heart. Oh, there must be an spirit, you and I. But if you get along, is what the hell you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. At the house so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. But even asking too much, Lord, please save me. But just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the heart. Oh, must be honest word, you and I. But here can Lord, is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise Lord, keeping that on past the heart. Oh, there must be an answer, you and I. But here and Lord, is what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. As for me, I'll behold thy face and righteousness will be satisfied with knowing with light I want to be.
just like you, my Lord, as for me, who behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied in all the realigned. I want to feel just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw di sa'y gabi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo din. Kabanalan mo, o ang Diyos, inasa mukha mo'y magpagmasdan. Pagising ko sana ikaw di sa'y gabi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, paglikha ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan paman. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan paman. Diyos purihin ka, Diyos na nagmula, kamangha-mangha ang kanyang mga gawa. Ay niligtas, ay tinubo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan paman. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan paman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y dinugo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, yung sa amin upang
halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng hari buhay. Buhay na wala hanggang kanyang iniwaan sa atin upang magkasama hanggang sa ilan pa. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang kumakabay, hirap sulirahin ang aking tangan. Hindi ka mong lutasin ko, di ko tunay, ngayon ay kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa, hirap sulirahin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbilang sila. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong binawi. Kaya ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at sulirahin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa'y iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong binawi. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat ay lagi nang ipamamahal sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Ngunit ako hindi kanya iiwanan. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kaya para sa'yo.
ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawing siyo. Hayan ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Ang may dumatalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso kaluluwa. Takot sa musikat, mamawin sa'yo. You let the be out from the miry clay. He planted my feet like a sorry. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let the be out. He left me out from the miry clay. He planted my feet on this highway. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let it be out. He let it be out from the miry clay. He planted my feet like a sorry. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let it be out. Oh, sir, be all that and all my heart. Ride me and all my Lord. Ooh, and see it to be some wicked wings and me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, sir, be all that and all my heart. Ride me and all my Lord. And see if there be some wicked wings and leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas sa iyong marilang banal ng pangalan. Ikaw ang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na papatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang banal ng pangalan. Ikaw ang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon,
sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malinang banal na pangalan. Ikaw, Diyos, ang nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos, pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon ko. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan, kapayapaan, kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Santo. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Kay sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso't ko'y puro ng sigla. Sa'yo ko iaawi, mapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lapawan sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Lapawan sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang bihira ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puro ng sigla. Sa'yo ako iaawi, mapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamahay sa pag-ibig ko, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamahay sa pag-ibig ko, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamahay sa pag-ibig ko, walang buhay ko. O dapat ka puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagilang
Pasasalamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y naluluko, nadarama at natanong sa aking paglalaman. Ngunit ang pag-ibig ko ilan ba'y lagi pa dakilang pasasalamat ang iyahandog. Daramdaman ng purihin hauros, walang kasing dakilang pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang matutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masagan ng buhay. Nagkilang masasalamat ang iyang dugong duray. Dahil lang masasalamat ang iyang handog. Daramdaman ng purihin hauros, walang kasing dakilang pag-ibig ko yun. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Daramdaman purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig ko yun. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan, ang gusto ko'y nakagalang at di ko'y lumaihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kakalangan. At ngayon ako'y natulong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagabangtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng kapal. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Daramdaman ng purihin hauros, walang kasing pag-ibig ko, Diyos. O para sa iyo ang aking awitin, magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwak sinanin ang problema. Isang gandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwak sinanin ang problema. Isang gandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay?
di ba nadaramang sabot kaluluwa? O di ba Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Iwam Diyos ay buhay, nadaramang sabot kaluluwa, nadaramang sakway, nadaramang says, nadaramang sabot, nadaramang sabot kaluluwa. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, mula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kaglakan sa aking puso, ang aking puso ay may kagalakan, maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, may kawiran, hamang-hamang-hamang niyang buhay. Sino nga kung babalik dito, huwag tayo kukunin niya dadalhin. Kaharian sa kalangitan, dun sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan, na panglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan, sa kamang-hamang-hamang niyang buhay. Sino nga kung babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin. Sa kaharian, sa kalangitan, na buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang bago, magkakailan pa ba? Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang bago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name, come to praise Him. We come to praise Him, come to praise our God in Him. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our God in Him. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him, come to praise our God in Him. We come to praise Him, come to praise our God in Him. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to play far away. In the name of Jesus, tell me hope. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me hope, it's that before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory.
Hallelujah, I'm free. Just give him glory, glory. Hallelujah, he's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give him glory, glory. Hallelujah, he's all and for me. Oh, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, he bet. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, he bet. Hallelujah, praise the Lord. He's not by mind, nor by power, by my spirit, said the Lord. Nor by power, by my spirit, said the Lord. This mountain, very good. This mountain, very good. This mountain, very good. By my spirit, said the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Pumping and beside, pumping and beside, pumping. It's all over me. Oh, pumping and beside, Jesus, pumping and beside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Pumping and beside, pumping and beside. It's all over me. Oh, pumping and Jesus, pumping and beside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's the King, oh King. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King, he's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and be bless his soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and be bless his soul leading. Who bless his soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamasalamat. Magsabi ng Praise the Lord! Dear Praise God, tapos maraming nawal ang pagpupuri mo sa iyong awitin sa ating pinakamalapos na Praise God. Tawid tuloy din sa ating balgawain, Praise God. At ibigay ako na sa ating mga malmanay na awitin, Praise God. At maminamahal ay panguna no Praise God, ating beloved elder, yung beloved brother Alvin, Praise God. Sa moros na minamahal, bago siya nagandang maminamahal. Tayo po muna yung magkaisa ng muli manalangin sa ating pinakamalapang Jesus upang maminamahal ang matabis sa balang presensya ay buhos ng ating pinakamalapang sa ating kalagitan. Persigatan maging sa ating mga kapatid na naglalakbay patong sa gawain, pag-iingatan din po sila. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilaw pala po ng mga Diyos, presensya kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, na nariyan, hallelujah, na paggabay patnubay, pinarating mo rin malhati, salamat pinakaw sa pag-iingat, hallelujah, at narito kami, nagkatipon-tipon sa himbalan na harapan na nagpapakumbaba kami ng kabalag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali
Sa mo kami nangasumpungan na nagkulang ang bawat sa amin, patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. Ug kasama mo kami ng dugo na umagos din sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, itinadalayan ko po sa pangkalatang panalangin po ng imig ginagalang mala Pastor Willie Stradal Medan Presgel. Dahil iniimbitan po namin ang matamis bala presensya sa aming pagpupuri sa iyong sa iyong banal na harapan, malapit sa liwa. Minsan pa, kung paano mo kami iningatan pinarating malhati sa Bilgawain. Ganoon din po sa lahat pa na nariyan halina naglalakbay patungo sa Bilgawain. Pakaingatan po yung mga anak. Presged, paratingin na malhati presged sa iba't ibang dako, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat na lalo na sa lugar na ito sa San Carlos City. Minsan pakaingatan po lahat ng mga sinasaway, ang lahat ng urigawan away hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatiran at hadlang sa pagdama ng matamis na mala presensya sa unat pangkalatang panalangin ginagalang wala pa sa banyo. Kasaw in the mighty name of Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa moros na minamahal, binigbigay ko pagkakataon sa ating beloved elder ni beloved Alvin Reyes in praise. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay. God bless po. Sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po ay patuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawagli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mong may kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y
dakila. Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao nalalayo sa Kanya'y nawawakli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng loob. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah. Kapangyarihan ay dakila. Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng loob. Walang imposible sa Diyos. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya at habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon ka't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya dumarama. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man.
kang malapit na, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasa. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya at habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas, ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas, ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasa. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas, ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya'y sapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas, ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Panginoon tapat sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko.
kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema hindi makayanan. Di alam kung saan ako pupunta. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema hindi makayanan. Di alam kung saan pupunta. Katulad ng
pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagod, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat, basahan may iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay na ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinago mong minahal. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap ng kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap ng kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Nauuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit na sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan, ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Nauuhaw ang puso kong ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit na sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Ikaw ang aking kagalakan,
ikaw ang aking kalakasan. Hirap ng kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Nauuhaw ang puso kong ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit na sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Nauuhaw ang puso kong ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit na sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan, ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Nauuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit na sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan, ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Nauuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit na sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan, ika'y pasalamatan. Buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay ko, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ako, ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilibay. Si Jesucristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsa'y kay dali nating lumimon sa Panginoon?
sa oras na tayo'y sagananan. Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na dililibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible ang Panginoon. Laging nadarama tuwing nag-iisa ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Buhay ko'y iba na kahit na may pagsubok pa. Ang pananalig ko'y sa'yo, kailan may di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Laging nadarama sa tuwing nag-iisa ang iyong kabutihan
at ang iyong katapatan. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Dumating man ang pagsubok sa buhay ko, basta't lagi dakilang pangako mo. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa buhay ko iba na, kahit na may pagsubok ka, ang pananalig ko'y sa'yo, kailan may di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y wag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa habang panahon. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawaan, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin.
kasaganaan, maging kayamanan. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipindig kay Jesus, umiibig. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko
gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga bilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalaya. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay dinubos, sa kasalanay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, sa salita mo aming Diyos na dakilaan. Hallelujah! Purihin ka, hallelujah! Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galan, ligaya. Kaya't damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuti pati ang sa langit, sa tuwa, sa galan, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasaan. Ano mang awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galan, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasaan. Ano mang awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man ahadlan, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa
at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Hesong Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man ahalang, ito'y saniyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Oh Lord, I thank you. I will thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya.
Amen, amen. Praise the Lord. Thank you so much, my dearest Jesus. God bless you po sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes sa panguna ng ating mga solemn na pag-awitan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Well Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nir, at sa atin pong mga beloved elder na kapiling natin ngayon. Praise the Lord. At ganun din po sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Praise the Lord po. At sa inyo po mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi po hadlang mga minamahal ang bilang ng mga anak ng Diyos. Isa o dalawa, ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan, mga minamahal, kung tayo ay nagkakatipon, purihin natin pinakamahal na Panginoon Hesus. At ngayon po ay na-advance po ang ating midweek service, mga minamahal, dahil po sa preparasyon po ng ating mid-church sa anniversary po ngayong darating po ng linggo. Kaya ang midweek service, instead of Wednesday, mga minamahal, ginawa po ng Martes, at ang ating pong overnight na instead na Friday, inatras po ito, mga minamahal, ng Huwebes po ang ating banal na overnight, mga minamahal, sa mga kapatiran na hallelujah, nakalimutan po ang schedule. Hallelujah, nire-remind ko lamang po, mga minamahal, na inatras po ang ating midweek at overnight service, mga minamahal. Hindi lang naman po tayo, kundi halos lahat ng mga outreaches sa buong Pilipinas, mga minamahal. Glory to God para po sa preparasyon. Dahil ngayon pong araw ng linggo ay pizza 18 ng Pebrero ay ang ating pong church, main church anniversary sa dako po ng Luneta Grandstand, mga minamahal. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ay magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tayo po, mga minamahal, ay dadako na po sa testimony portion, mga minamahal, na huwag po natin ikahiya ang magpatotoo, mga minamahal. Dahil nung time na napakagulo ang ating buhay, nandyan yung nasa bingat ng kamatayan na tayo, mga minamahal, hindi tayo ikinakahiya na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung tayo ay nagsisi, tinanggap natin ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung mga problema na yan ay ginawan po ng solusyon ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Binigyan po tayo ng kapayapaan sa ating puso't isipan, yung ating mga karamdaman na grabe na po, mga minamahal, kung saan-saan na tayo hospital nakakarating. Ngunit, nung nasumpungan natin ang banal na gawain na to, tayo po ay pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tayo po ay pinagaling sa ating mga karamdaman. Kaya wala pong, hallelujah, rason na ikakahiya natin ang pagpatotoo, mga minamahal. Dahil ang iyong pagpatotoo, ito po ay ginawa ka lang instrumento. Ginawa lang akong instrumento sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya dapat lang na luwalhatiin, pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa ating buhay, sa mga himala na ginawa nating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ating mga buhay.
Kaya dapat lang purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayon po mga minamahal, sa di na po magtatagal dahil araw po ng ating midweek service mga minamahal, napakaiksi po ng ating oras, kaya hindi lamang po sa ating mga beloved kapatiran na magpapahayag ng kanilang buhay na patotoo. Kayo po ay manalangin na po mga minamahal upang yung mga demonyong takot na yan, nervyos na yan ay itaboy sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kindly lang po, lumapit-lapit na po mga minamahal dito sa harapan para pag matawag na po ang inyong mga pangalan, hindi na po tayo mag-consume ng oras mga minamahal, kaysa di na po pagtatagal, atin na pong formal na buksan ang ating testimony portion mga minamahal. Pangunahan po tayo ng ating beloved brother Jose Padua at excuse me po pala, tama po, ang beloved brother Jose Padua ang ating unang magpahayag kanyang buhay na patotoo, at ang pangalawa po ang ating beloved sister Elisa Mundacros, at ang pangatlo po ang ating beloved sister Marivic Amaro, at ang pang-apat po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God. At ngayon mga minamahal, ay formal na po nating buksan. Tinatawagan na po natin mga minamahal ang unang magpahayag ng kanyang buhay na patotoo, ang ating beloved brother Jose Padua. Pakinggan po siya natin mga minamahal kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabo ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, at sa hindi natin makalimutan, turo aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang buong Almeida family. At ganon din po sa lahat po ng mga elders, mga workers, sa pangangaswa po nating beloved ordained preacher, kanyang beloved daughter, sa live webcast po, sa lahat po ng mga kapatiran. Magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupo ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, pagkat nabigyan na lang po ako ng pagkakataon upang ipahayag ang mga kamangha-mangha, kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ang ako nakakilala sa misteryong ito, nandiyan na walang kapayapaan sa puso't isipan, magulo po ang aming buhay. Dahil po sa aking mga bisyo mga minamahal, hanggang dyan po na ako po isang sugarol mga minamahal, lasinggiro mga minamahal, alos lahat ng bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. Subalit, nung akin nakilala ang ministeryong ito, ating pinakamamahal na Jesus, tunay po mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako instant binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking bisyo mga minahal, tinanggal, inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po minamahal, nung aking nakilala ang ating pinakamamahal na Jesus, na may dako ng amuran itong minamahal. At ako po lagan dyan, ako po nag-alay ng fasting minamahal, absolute 3 days minamahal. Pagkatapos minamahal, ako po umuwi dito sa Pangasinan minamahal. Hallelujah. Upang i-share ang kabutihan, ang ginawa na ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal,
aking mahal na ama, talagang sarado sa kanya sa ganitong gawain, mga minamahal. Hindi po siya naniniwala sapagkat aking mahal na kapatid, siya po yung nauna nakakilala sa ibang sikta, mga minamahal, born again, mga minamahal, na tinatawag na minamahal. Subalit, ilang taon, mga minamahal, 16 years, mga minamahal, ni isa sa amin walang naakay, mga minamahal. Subalit, ang aking mahal na ama, siya po'y nahipong, minamahal. Siya po'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hinanap po namin ang gawain ito, minamahal, sapagkat hindi ko pa alam itong San Carlos, minamahal, at aking nasumpungan sa dako ng linggayon, minamahal. Tunay po na aking ama, mahal na ama sa alaman. Siya po'y sumama, minamahal, at tunay po na mayroon din siyang karamdaman, minamahal. May mga bisyo, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, minamahal, na siya'y nabautismo, minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na ama, na may karamdaman na, hallelujah, na nahihilo po, minamahal. Tunay po siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At siya po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang ganun din mo, aking mahal na ina, na may kinitrubo ng minamahal, hallelujah. Siya rin po nung tinangkap niya bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Balit aking mahal na ina, may namahal na nasa piling ng ating pinakamamahal na Jesus, sila po nakapaglingkod ng mahigit 20 years, may namahal. Aking mahal na ama, salamat nagpagamit bilang adult squire sa dako ng lingkod, may namahal, hallelujah. Nandyan ang kanilang kahirapan, may namahal, sa kanilang pagtatapan, may namahal, patuloy na paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, nalasap din po nila ang kaginahawaan sa buhay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na asawa na may sakit sa puso, diabetes po, minamahal. Siya rin po sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Aking mga na kapatid na may almoranas po, minamahal. Nung siya po nagpalihan sa akin, minamahal, hallelujah. Kayo po nagsisi, minamahal, hallelujah. Sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, nung ikinasao ko po minamahal sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ganoon din po akong mahal na pamangkin po, minamahal na hinapoy sa lagnat, nagsusuka po, minamahal, hallelujah. Siya rin po aking inilihan sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida. Talagang siya rin po nung ikinasao ko sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Marami po ang aking mahal sa buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa ministeryong ito. Walang gamot, mga minamahal, sa pananampalataya lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang tunay po ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. Talagang nagpapagaling ng karamdaman sapagkat marami po ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal sa buhay. Ganon din po ang aking mga kapitbahay, minamahal. Sila po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nung sila po naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, minamahal, nandiyan aming kahirapan sa buhay. Dati wala kami, nakatira lang po kami sa squatter area. Talagang napakalit lang po yung tinitiran namin, isang kama lang po, minamahal, napakalit lang po, minamahal. Pero totoo po yung pagbibigay, mga minamahal, ito po'y susi ng pagpapala, minamahal. Sapagkat nung amin sinunod yan, mga minamahal, kami po'y pinagpala, kami po'y nakaroon ng bahay at lupa ng ating pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po ang kanyang pag-iingat din po, minamahal, sapagkat aking mahal na kapatid, nung siya po nakurinti, minamahal, ilang bultahe, minamahal, hallelujah, siya rin po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking mga mahal sa buhay, marami po sila, minamahal, aking mahal na inasalaman, aking mahal na kapatid, mga pamangkin po, mga minamahal, nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac po, minamahal, hallelujah. Talagang grabe po, minamahal. Makita mo yung sakyan na kanilang sinakyan. Talagang parang lahat ng minamahal, tuping-tuping, mga minamahal. Subalit, tunay po ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Talagang nandyan. Siya po'y nag-iingat, mga minamahal, sapagkat na aking mahal na ina, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po na sila'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating mga pinakamamahal Jesus, sa mga biyaya, pagpapala na pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw, minamahal. Hallelujah. Hindi kami pinapabayaan, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po, hallelujah, sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Jose Padua sa kanyang pinagpalang patotoo
Nandiyan noon mga minamahal. Lahat ng bisyo ng kalalakihan ay halos nandoon na sa kanya mga minamahal. Ngunit, nung nasumpungan niya ang banal na gawain na ito, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ng mga bisyo na yan po ay inalis ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po sa mga matinding karamdaman, mga minamahal, sa kanya at ganoon po sa kanyang beloved wife, sa kanila pong mga loved ones. Sila lang po ay magsisi at nung tinanggap din nila ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal na Panginoon Jesus, yan pong makaramdaman na yan ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganon din naman po mga minamahal na kung dati-rati sila po ay nasa squatter nakatira mga minamahal. Ngunit nung narinig nila mga minamahal na ang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala, ito po ay sinunod nila mga minamahal sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sila po ay pinagpala na ng sariling bahay at lupa mga minamahal. Kaya ganyan po hallelujah, pala ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Patuloy lamang tayo mga minamahal na maglingkod sa Kanya dahil hallelujah, ang Diyos ang siyang magbibigay ng pagpapala. Ngunit kung siya po ay ating baliwalain mga minamahal, ang Diyos din po ay mag-alis sa atin ng mga pagpapala na yan. Kaya palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na pong tinatawagan ang sumunod na magpahayag ng kanyang buhay na patutuo, ang ating beloved sister, Elisa Mundacruz. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Ay napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo po mga minamahal ay patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hapon na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, at dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wilder Estrada Almeida at sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapan Jesus dahil ako po'y kanyang kinahabagan na makapagpasalamat po sa ating pinakamamalapan Jesus. Tunay po na napakabuti din po, napakabuti po ng ating pinakamamalapan Jesus dahil dati po mga minamal, ang sakit ko po ay chronic depression, mga minamal, hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamal, tunay po na hindi po tumugon ang ating pinakamamalapan Jesus at tunay po na dumalo po ako sa mga iba't ibang sekta mga minamal. Subalit hindi rin po ako pinagaling ang ating pinakamamalapan Jesus. Tunay po na kay buti po natin pinakamamalapan Jesus dahil napakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamal sa Jesus Miracle Hour at napakinggan ko po ang mga beloved kapatiran na napatutot. Tunay po na sila po ay pinagaling ng ating pinakamamalapan Praise Jesus. the Lord. Tunay po mga minamal, ako din po ay pumunta po dito sa Medako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008. Tunay po mga minamal, ako'y nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal pangalan. Tunay po na sa kabagan po nating pinakamamalapan Jesus. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamalapan Jesus. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapan Jesus sa mga karamdaman na pinagaling po natin pinakamamalapan Jesus sa aking pong pamilya. Dahil po sa dalangin po natin beloved pastor, kabalikat po ng mga beloved pastoral workers, kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapan Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pagpo-provide ng ating pinakamamalapan Jesus sa aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang patuloy na buhay na pinagkakalob po natin pinakamamalapan Jesus at pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ibinibigay ng ating pinakamamalapan Jesus sa akin pong beloved husband at sa aking anak at pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalapan Jesus ang karunungan na ipinagkakalob po sa kanila at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapan Jesus dahil
ang akin din pong anak ay kinahabagan din po niya upang maging mga awit sa kanya pong banal na ubasan, at pinapasalamatan ko din po ang karunungan ay pinagkakalob po nating pinakamamalapeso sa kanya pag-aaral, at pinapasalamatan ko po ang pag-ingat din po niya sa akin po mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapin ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa ni Jesus. Napakabuti po nating pinakamahal na ni Jesus. God bless you po, beloved sister Elisa Mudacros, sa yung pinagpalang patotoo na yan. Bago po siya masip sa banal na gawain natin mga minamahal, Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya po ay may karamdamang chronic depression mga minamahal. Ito po ay pagkabalayo mga minamahal. Nanggagaling na po sila sa 3 sikta mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan doon mga minamahal, kanyang natamo. Hopeless na mga minamahal ang ating beloved sister, pati yung kaniyang mga loved ones sa mga minamahal. Ngunit pagbukas nila mga minamahal sa television set, yun ang bumungad sa kanila ang Jesus Miracle Hour mga minamahal. Nung napakinggan nila, napanood nila mga minamahal, yung ating Jesus Miracle Hour mga minamahal sa television, hinanap nila ang ating banal na gawain dito sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan. At nung sila'y dumalo, mga minamahal, after ng gawain, nung unang araw, nung pagdalo nila, tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ating kapatid na yan. Siya po'y pinagpala, ang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung chronic depression na yan, mga minamahal, yan po instant na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya, bakit ayawan natin maglingkod sa gawain ito mga minamahal? Kita na po natin ang prueba at ebidensya mga minamahal na ang Diyos sa banal na gawain na ito ay Diyos na makapangyarihan. Siya ay buhay at totoo. Dakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito mga minamahal. Kaya patuloy tayo mga minamahal na maglingkod. Hallelujah sa gawain na ito mga minamahal. At huwag na po tayong magpalamig-lamig mga minamahal. Dahil nung panahon na tayo ay nasa kagipitan, andyan yung mahal na Panginoong Hesus. Tayo'y kanyang inakay mga minamahal. Tayo'y kanyang tinubos sa ating mga kasalanan mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating sa tatlo ng magpahayag ng kanyang buhay na patutuo. Ating na pong tinatawagan na ating beloved brother Mario Fernandez, at maghanda po ang ating beloved sister Maribik Amaro na siya po ang huling magpahayag ng kanyang buhay na patutuo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved Order Bishop, Kuya Bubunir. At sa inyo po lahat, kung minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko ng pasalamat ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa katotohanan po ni minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, na aking pong pinapagalitan na aking mahal na asawa sa kanyang pagdalo noon minamahal. Dahil po hindi ko naintindihan itong banal gawain pa noon minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang palaging pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya minamahal.
At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na aking po siyang inatid dito sa ating balagawain minamahal. At yan ay nagbigay daan din na upang ako makumberte bilang isang Kristiyano minamahal, dahil po aking pong napapakinggan din minamahal ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, upang aking pong masaksiyan ang katotohanan din po minamahal na aking naririnig dito sa ating balagawain minamahal. Amen. Na noon po minamahal nung ako ay nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pagpasok sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumperte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal. Andyan minamahal nung ako'y sumundo dito sa ating balagawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balagawain noong taon na minamahal. Napahinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo aalis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal na hindi ko rin sukat akalain pangyari. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po. Andyan minamahal ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal itong nakaraang Sabado lamang po minamahal. Andyan minamahal nang kami po pumunta sa dako po ng bayan ng Alcala minamahal. Andyan minamahal nang kami po nakidalamhati sa bayaw ng aking beloved bayaw minamahal, na hindi ko rin sukat akalain minamahal na sa aming pong pagbabiyahe minamahal ng gabi minamahal, na ito ay aking nalaglag yung aking driver license minamahal, pati yung kasama yung ATM card minamahal, na lahat pati kasama yung wallet minamahal, na pagdating namin doon sa bandang gitna ng boundary ng Bayangbang minamahal, na napahinto na lamang po ako minamahal upang tingnan sa mga gilid kung andun pa yung minamahal. Subalit andyan minamahal na ito ay hindi na namin nakita minamahal, na ako'y hallelujah, ako'y nagpupurit sa ating pinakamahal na Panginoon upang ito ay ibalik sa akin minamahal, na kahabagan po sana yung nakapulot noon minamahal. Kaya andyan minamahal na sa aking pong pinanghawakan lamang po minamahal yung aking nireport na police report minamahal sa dako po ng Alcala kahapon minamahal, at yung hallelujah, yung affidavit of loss na aking pinagawa sa aking doon po sa bayan ng Malasig kahapon minamahal. Kaya't ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na ang mahal Panginoon lamang ang gumagabay sa aking pagmamaniho minamahal. Amen. Dahil po yung lisensya ko minamahal ay nawala minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin minamahal. Andyan minamahal sa akin pong magmamaniho minamahal, na bagamat andyan yung clearance lamang ng gobyerno minamahal ang aking pinangawakan,
Andiyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho minamahal, bagamat andyan minamahal na mainit pag minsan minamahal, andyan yung napakalamig sa umaga minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpalang patotoo. Siya po ay dati-rating mangusig sa kanyang beloved wife. Ngunit sa patuloy niya paghatid sundo ng kanyang beloved wife, napapakhabang nag-aantay siya dyan sa ating pathway mga minamahal, naririnig niya ang pangangaral dito sa Ebanghelyo ng Kaligtasan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Na siya po ang daan, na siya na po ang nagkusa mga minamahal na tumanggap ng bautismo sa tubig natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa tulong at habag natin pinakamahal na Panginoon Jesus, yung kanyang mga bisyon noon mga minamahal, yan po ay inalis natin pinakamahal na Panginoon Jesus. At nagkasiyahan sa kanilang barangay, buwan ng December mga minamahal, ng buwakala nila, binato lang sila ng binato yung kanilang bubong, ngunit yung kanyang inilawan, ito pala ay ligaw na bala mga minamahal, at dyan po, at doon po tumapat mga minamahal sa kanyang higaan mismo. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya din po ay iniingatan mga minamahal nung time na yon. At sa kanya pong paglalakbay mga minamahal, last Saturday mga minamahal, na aksidente pong nahulog yung kanyang wallet mga minamahal. Ngunit patuloy lamang kapatid, hallelujah, ikaw ay manalangin, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ako man mga minamahal, nung nandun ako sa Saudi Arabia mga minamahal, 1 week pala akong dumating doon, aksidente ding nawala yung aking wallet, nandoon lahat yung mga card dahil yung CR ng sasakyan doon mga minamahal ay para na ding ATM card mga minamahal, at yung mga ID ko sa refinery mga minamahal na ito din po ay mga automated card din mga minamahal. At sabi na aking amo, baka ako ay tatakas. Ang sabi niya sa akin, ikakat salary kita ng alam niyo po almost mag 33,000 mga minamahal dito sa ating Philippine money mga minamahal. Ngunit hindi po ako nawala ng pag-asa. Aking beloved wife, humihingi po ng backup prayer dito sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal. At ako din po, mga minamahal, nagtutumils din po ako doon sa ibang bansa, mga minamahal. Ganon din naman po ang aking beloved wife at beloved son nandito sa Pilipinas. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Dalangin ko, mahal na Panginoon, dahil Mayo 15 nawala yun mga minamahal. Ang dalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, napatawarin niya ako kung saan man ako nakasumpong ng aking pagkakamali, at nawa sa aking birthday, dahil May 27 yung aking birthday, nawa yun na lang iregalo niya sa akin. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako binigo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May 26 mga minamahal, tumawag yung Bangladesh mga minamahal, na cleaner doon ng mga straight mga minamahal, at tumawag sa aming HR doon sa dako ng Riyadh, napulot yung aking wallet, nawala yung mayroong maliit na halagang pera. Ngunit ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na siya po ay totoo mga minamahal. Kung ikaw po ay magsusumamo, hallelujah, humingi ng kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya walang imposible po mga minamahal. Yung aking wallet na yan at lahat ng mga dokumento ay ibinalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At tayo po ay tuloy-tuloy ng mga minamahal sa huling magbahagi ng kanilang buhay na patuto. Tinatawagan na po natin ang ating beloved sister, Marivic Amaro. Amen. Praise the Lord. Praise po. the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Jesus.
Ako rin po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanilang mga beloved children at sa ating mga beloved na manggagawa. Magandang hapon na po sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y Praise the Lord. nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat kami rin po mga minamahal, bago namin makilala ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na bat po kami ng karamdaman ng buong sambahayan. Hallelujah. Sa mga karamdaman na yan, mga minamahal, pinapasalamatan namin sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat diyan po namin nakilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Sa karamdaman po na aking beloved kapatid po, mga minamahal na diabetes po. Sa murang edad niya, mga minamahal, andyan po na talagang grabe po ang kanyang dinanas, mga minamahal, sapagkat namamaga po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Andyan po na talagang sa sensya po, mga minamahal, wala na pong kagalingan ang kanyang karamdaman, sapagkat tinaningan na po ang kanyang buhay. Kung hindi po ako nagkakamali, 1 linggo na lamang po, mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. God. Sapagkat isa rin po kami, mga minamahal, na tinawag sa kongregasyon na ito. Hallelujah. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Na nung tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Yung karamdaman po ng aking beloved kapatid po, mga minamahal, na wala na pong pag-asa, mga minamahal, sapagkat talagang andyan kitang-kita na po ang kanyang talagang kamatayan po, mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. sapagkat pagkatapos po namin tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ito po'y unti-unti siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise God. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Sa mga pagpapalang niyan, sa pangkalahatang panalangin na ating beloved and honorable pastor, sa ating mga beloved na mga gagawa. Hallelujah. Praise God. Sa araw-araw at walang sawang pagluhod. Hallelujah. Praise God. Sa ating mga kaligtasan. Hallelujah. Praise God. Nagpapasalamat ako sa lahat-lahat ng mga bagay na yan din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kagalingan din po ng aming beloved nanay, mga minamahal, sapagkat nung murang edad pa po kami, mga minamahal, mga liliit pa po kami niya, nakita po namin ang hirap ng aming beloved ina, mga minamahal, sapagkat matagal din po siyang humiga sa banig ng karamdaman. Sa akala namin, mga minamahal, sa maliliit pa po kami, akala namin mawawalan na po kami ng ina. Hallelujah. Subalit napakabuti po talaga na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nung tumanggap din po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, ang aming beloved nanay po, mga minamahal, ay unti-unti rin po siyang pinagaling Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus, at pinalusog ng ating pinakamamahal na sa aming beloved ina, sa pangkalahatang panalangin na ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Andyan po, mga minamahal, na magpasahangga yung taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan lamang po. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako man din po, mga minamahal, nakaranas din po ng karamdaman din po, mga minamahal, na sadya din po nagpahirap sa akin, sapagkat yung aking UTI po, mga minamahal, acute na po siya. Talagang hindi na rin po ako makabangon, mga minamahal, sadyang hirap din po ako kung mga ilang buwan din po yun, mga minamahal. Subalit, ito po instant pong pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nakaraang araw lamang po, nakaranas po ako ng trangkaso. Talagang andyan po, nung galing po tayo ng overnight po, mga minamahal, andyan po na talagang pagdating po, talagang andyan po, natulog na lang po ako, mga minamahal, na nauna sa aking beloved husband, sapagkat siya marami pa po siyang ginawa sa labas. Kaya hindi po niya alam. Andyan po ng paggising ko po, mga minamahal, nagtaka po ako dahil talagang ginaw na ginaw po ako. Hallelujah.
Diyan po na talagang hinayaan ko na lamang po siya mga minamahal dahil akala ko po talagang malamig lamang po siya. Yung pala napakataas na po na aking lagnat. Hindi ko po akalain mga minamahal na talagang halos kalahating araw na gano'n na po ako dahil nakahiga lamang po ako. Hindi rin po, wala pong nakakalam sapagkat ang aking beloved husband, nung pagising ko po, tulog na rin po siya, kaya hindi ko, hinayaan ko na lamang po siya. Pero sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon sa pagsisisi sa mga pagkukulang, pagkakasala sa pangkalatan panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikan na ating mga beloved na manggagawa sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Ako na rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Lord. Praise God. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan. Pinapasalamatan ko ang lahat-lahat ng mga pagpapalang financial, physical at higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapuran at pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po sa pinagpalang patuto na yan sa ating beloved sister Marivic Amaro. Imagine po ninyo mga minamahal, yung kanila pong kapatid, mga minamahal. Sa murang edad, 8 anyos mga minamahal, nagkaroon na ng diabetes. At ito po ay inayawan na ng mga doktor, mga minamahal, dito sa San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil mayroon po silang yung panganay nilang kuya, mga minamahal, na una pong na-save sa ating gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry doon po sa dako ng Metro Manila, mga minamahal. Ang sabi ng aking beloved bayaw, huwag mawala ng pag-asa. Ako ay pupunta sa ating mahal na pastor at doon humingi ng back-up prayer, mga minamahal. Ang buong akala nila mawawala na yung kanilang kapatid dahil sa murang edad, 8 anyos, mga minamahal, na-acute na po ang diabetes. Napakabata pa po, mga minamahal. Ngunit yun ang kaparaanan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus na makilala nila na masave sila sa gawain natin ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sila po, ang buong pamilya, mga minamahal, ay dumalo, tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, hanggang ngayon, mga minahal, buhay na buhay, at ngayon nakapag-asawa na at mayroon pang anak. Kaya, glory to God, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At dito na po, nagtatapos ang ating testimony portion, mga minamahal. At habang tayo po ay naghahanda para po sa pag-awitan ng ating mga pinagpalang mangawit, tayo po ang mga minamahal ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Brethren, let us all welcome the Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
Hallelujah, hallelujah. Habang kumikilos ang ating pong pinakamamahal na Jesus, patuloy po natin siyang awitan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Saan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Jesus, finest generation choir. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and praise. I know that I must be the one and only life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa kanyang walang sawa, mga minamahal, na patuloy tayo kinakalinga, patuloy tayo sinasamahan, hindi pinagkakait ang kanyang matamis at manal na presensya. At tayo po'y tuloy-tuloy, mga minamahal, sa ating pong pagpapaliwanag tungkol sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher,
Kuya Bubunyer, sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pagbibigay po ng ating ikasampung bahagi at handog, ito po ay hindi sa pilitan, mga minamahal. Amen. Hindi tayo pinipilit ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Sa Galacia, Kabanata 6, talatay 7, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi na pabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Mga minamahal, amen. Hindi tayo pinipilit, mga minamahal. Gusto ng ating dakilang Diyos, yung willing tayo magbigay, amen, ng ating ikasampung bahagi at handog ng may katapatan, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, kung tayo po, mga minamahal, amen, kung ano yung ating ginawa, kung ano yung ating inihasik, yun din po ang ating aanihin. Kung tayo'y naghasik ng mabuti, mabuti din po ang ating aanihin. Kung tayo po ay naghasik ng masama, masama din ang ating aanihin. Hindi tayo pwedeng umani, mga minamahal, ng mabuti kung tayo ay naghasik ng masama. Hindi rin tayo mag-aani ng masama kung ang ating inihasik ay mabuti. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Sabihin, mga minamahal, kapag tayo naghasik ng mabuti, pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Kung hindi tayo maghahasik ng mabuti, mga minamahal, masama ang ating ihasik, ano ang ating aanihin? Sumpa, sapagkat ang sinasabi ng banal na kasulatan, yung ating ikasampung bahagi at handog, yan po ay pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ikalawang Korinto 9:6, datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana. At ang naghahasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Amen. Naghasik tayo ng mabuti. Nagbigay tayo ng ating kasampung bahagi at handog ng may katapatan. 20% standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi tayo nakontento sa 20%. Ginawa nating 40%, 50%, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, naghasik tayo ng marami, nagbigay tayo ng marami, mga minamahal, mag-aani po tayo ng marami. Kung kakaunti ang ating hinasik, ibig sabihin, kakaunti din yung ating pong aanihin, mga minamahal. Amen. Deuteronomy 15:10, mga minamahal, siyang ay bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Kung ating ibibigay, mga minamahal, amen, yung ating kasampung bahagi at handog sa kamalig ng mahal na Panginoon, na ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon, ibig sabihin, huwag daw po tayong magdamdam. Bakit wala tayong karapatang magdamdam, sapagkat pag-aari naman ng mahal na Panginoon yung ating ibinibigay. Hindi naman natin pag-aari, mga minamahal. Amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, kung yung tayo nagbibigay na may masayang puso, mga minamahal, sinasabi pagpapalain daw po ng mahal na Panginoon lahat ng ating gawa at lahat daw po ng hipuin ng ating mga kamay. Kaya nga po yung ating mga minamahal mga kapatid, nagpapatotoo sila, mga minamahal, amen, na sila'y dati-dati janitor sa kanilang pinagtatrabahuan, nang sila'y nagbigay ng ikasampung bahagi at handog, hindi lamang 20%, 50%, 80%, yung iba binabaliktad na po, mga minamahal, amen. Sinasabi, mga minamahal, na kanilang patotoo, iniangat sila ng mahal na Panginoon. Dati-rati janitor, ngayon manager na po sa kanilang pinagtatrabuhan, mga minamahal. Dating mekaniko lamang doon sa auto shop na kanyang pinagtatrabahuan, nagbigay ng isampung bahagi at handog, 80%, mga minamahal, baliktad na, 20% sa kanya, 80% sa mahal na Panginoon. Siya na po ngayon ang may-ari ng kanyang pinagtatrabahuan dati na auto shop, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Galasa 6:9, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod, mga minamahal. Amen. Hintay lamang natin yung pagpapala na darating. Amen. Hindi ibig sabihin kapag nagbigay na tayo, mga minamahal, agad-agad dumarating, mga minamahal. Amen. Minsan hindi agad-agad, minsan medyo talagang dinadalisay pa tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Tinitignan kung meron ba tayong humble, mga minamahal na puso, mayroon tayong mapagpakumbaba, hindi agad ibinibigay. Kahit sinasabi, kapag tayo naghasik, mga minamahal, amen, hintayin po natin. Katulad sa palay, mga minamahal, kapag ang magsasakay naghasik ng palay, mga minamahal, amen, hinihintay kung anong buwan mag-aani. Ganun din po tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At Deuteronomy 28:1, at mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na kinuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa. Mga minamahal, amen. Darating daw po lahat ng pagpapala, sinasabi, mga minamahal, ituloy natin sa 2. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoong mong Diyos. Triple blessing. Sinasabing lahat daw po. Ibig sabihin, triple blessing. Ikatlong 1 o 2, mga minamahal. Minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Amen. Triple blessing, lahat ng pagpapala darating sa atin. Basta't maghintay lamang tayo, mga minamahal. Amen. Ang pinakamalaking pagpapala na ibibigay ng mahal na Panginoon tungkol sa spiritual. Amen. Yung tayo po ay hindi mag-a-absent sa gawain ng Malapinoon. Miyerkules, Biyernes, maging linggo man. Kahit na minsan, mga minamahal, sa isang taon, nauuna, nagiging Martes sapagkat merong ang big events nagaganapin sa main, mga minamahal. Kahit ipalit-palit man ang araw ng gawain ng mahal na Panginoon, dahil sa matatapat na mga Kristiyano, makakadalo at makadadalo pa rin sila. Walang makapipigil sa mga tapat na anak ng Diyos. Amen! Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping susigit sa lahat. Kapag nandito tayo habang nag-aawitan, pagtaas pa lamang ng ating mga kamay, nararamdaman na po natin ang kanyang matamis at banal na presensya. Ihanda po natin, mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob, 20% po, mga minamahal, 10% sa tithes, at lakipan daw po natin ang another 10%, all in all, 20%, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, huwag tayong makontento sa 20%. Ang 20% para po sa mga baguhan, amen, kung tayo na matagal, 50%, 70%, 80%, manampalataya tayo sa mahal na Panginoon, sapagkat ang ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Kung paano tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema dahil sa ating katapatan, mga minamahal, pagpapalain tayo ng ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen? Ihanda po natin yung ating ipagkakaloob, mga minamahal. Amen? At atin pong ibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang panalangin po yung ating pong tithes and offering. Praise the Lord.
sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayo lahat ng ating pong pinakamahal-mahal Panginoong Jesus. Ibalik ng billion-trillion times ang pagpapala sa bawat matatapat niya mga anak. Amen. At tayo na po'y darako mga minamahal sa pinakamahalang bahagi po ng ating pong pananambahan, ang pag-aaral ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bilang paggalang, tayo po'y tumayo mga minamahal. Amen. At ito po'y dadalhin po ng ating pong pinagpalang mga aral sa araw na ito, ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. God bless you, Brother Alvin. Let us pray. O budagilan, mapagpala namin Diyos, maraming sa langit na minabakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa maghapon, aming taos-pusong pasasalamat, paglulahati, pagsamba, ay muli naming sama-samang pinapaabot sa iyo, aming napakabait, takilang Diyos. Hallelujah, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa naunang yugto, na nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, mga patotoo, ang awitin ni mamang awit na amin nadaramaing banal na presensya. Pagbibigay ng may katapatan at muli aming pag-aralan ng mga salita. Muli naming hinihiling ang iyong patnubay at paggabay. At bago ang lahat, kami muna ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkukulang, pagkakamali at pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po yung mga salita, pati na pa ibang lingkod, sa ganang akin wala po akong magagawa. At sa mga sandaling ito, we bind the power of darkness, demons of hindrances, cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Be seated, please. Tayo maminamahal ay mag-aral ng salita ng ating mahal na Panginoon. Napakabilis ng orasan. Talagang 4:30 na po. Pag Miyerkules talaga ay parang ka-start lang ng gawain, ayan kaagad maghapon na. At isang mapagpalang hapon, aking pinapaabot sa lahat ng mga anak ng Diyos ating kapiling sa ating midweek service. At in advance po natin dahil this coming Sunday na po tayo luluwas sa Metro Manila. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pinapaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At we give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At sa ating beloved Mama Dear, hindi natin nakalimutan ang kanya pong mga turo at aral. Hanggang ngayon, ating ipinamumuhay. At ganoon din sa kanila pong butihing mga anak, mga apo, mga manugang. Sa atin pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa ating mga kapatiran nating kasama. Magandang hapon, ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba ay ating muling ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, Jesus. Praise the Lord. Open your Bible in the book of Proverbs, chapter 14, verse 12. At John chapter 14, verse 6. Pakibasa po ang mga talata. Amen. Dito po sa Kawikaan ng Kabanatay 14. Amen. Ang talatay 12, ito po ang sinasabi, may daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Amen. Sa Juan, Amen. 14, ang talata ay 6. Amen. Ganito ang pagkakasabi. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang mga salita na ating binasa. Regarding doon sa ating mensahe na Sunday, talagang pagkatapos nating mabusog, asan yung ating minamahal mga kapatid, hindi natin sila masisi dahil medyo ordinary days, ginawa pa nating Tuesday. Kaya atin silang pagbigyan. Pero tayo na narito, salamat sa mahal na Panginoon, nakarating kayong maluwalhati. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito sa English, there is a way which seemeth right a man, but the end thereof are the ways of death. Sinabi rito, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan.
Kaya nga, maminamahal, ang Biblia nagbibigay ng babala. Si Jesus lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Amen. Kung tayo po ay gagawa ng sarili nating daan, it's either shortcut, it's either, maminamahal, daan nating tao, amen, na marami nang napahamak, daan na tinatahak ng isang bansa, isang pamahalaan, ano pa? Daan ng ating mga lulu't lula, ating mga ninuno. Kung ating pagbabatayan ang sinabi ng Biblia, totoo ang sinabi ng pinakamatalinong tao sa Biblia, si Haring Solomon, na may tila matuwid na daan para sa tao, pero ang dulo noon ay kapahamakan lamang ng tao. Amen. Amen. Kaya binigyan tayo ng wisdom, ng knowledge, ng understanding ng ating mahal na Panginoon na sinabi ng Biblia, si Jesus lamang ang tamang daan, ang buhay at ang katotohanan. So, hindi tayo maliligaw. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sa ating mga beloved webcast viewers, marami nagsasabi diyan, ang dating daan patungo sa kapahamakan. Ang bagong daan, sabi ng isang nagpakilalang siya ng Kristo, kung hindi dadaan sa Kanya, walang kaligtasan ng tao. Ayan, napahamak na siya ngayon. Ating palawakin ang ating kaisipan. Ano man ang kaisipan ng tao, gaano man siya katalino, hindi niya matarok ang kaisipan ng Diyos. Kaya ang kaisipan ng Diyos, Kanya lamang itong tinuturo sa Kanyang mga tunay at dinadalisay na mga anak. Kanya itong binibigyan ng wisdom, understanding, at knowledge. Kaya ang sabi niya, maminamahal, maliwanag, si Jesus lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Wala nang iba. Kahit gaano man kaganda ang programa ng gobyerno, gaano man kaganda ng programa ng tao, lahat ng dulo niyaon. Ang sabi ng Biblia, hindi po ako nagsasabi, ang dulo niyaon ay puro lamang kapahamakan. Kaya, walang ibang kaligtasan, walang ibang daan, walang ibang katotohanan. Bakit pa tayo lalayo? Yung ating minamahal na mga kapatid, tuwing gawain, tuwing tayo nagkakatipon, tinuturuan tayong lahat. Wini-wake up tayo, ginigising ang ating mga natutulog na mga diwa sa kahalagahan ng ating kaligtasan na kinakailangan ipagtrabaho natin. Pero ang ilan talagang nangingibabaw talaga ang pangailangan ng tao para siya kumain, mapag-aral ang kanilang mga mahal sa buhay. Lahat ng gusto nilang maabot, marating nila. Pero nakita niyo maminamahal, sa araw-araw na ginawa ng Diyos sa ating buhay, magbukas kayo ng mga news, sa mga newspapers, lahat naman nangyayari, lahat ng ginagawa ng tao ay puro lamang kapahamakan. Kaya nga sabi ni Solomon, lahat ay walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. So ang ibig sabihin, maminamahal, dapat hanapin ng tao, ano ang nararapat sa kanila, ano ang dapat nilang gawin upang sila'y maalis sa kapahamakan. Amen. Dahil ang ating pong pag-uusapan ngayon, mayroon pong tinatawag na the way of man versus the way of God. Marami pong daan ang tao, pero puro sa kapahamakan lamang. Pero ang daan ng mahal na Panginoon ay patungo sa buhay, langit, magmana tayo ng walang hanggang buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sa Galatia, ating basahin, ang aklat ng mga taga-Galatia, 6, talatang 3 hanggang 8. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa Galatia, ang kabanatay 6, talatay 3 hanggang 8. Sapagkat kung ang sino man ay nag-aakala na siya'y may kabuluhan, bagaman siya ay walang kabuluhan, ang kanyang sarili ang dinadaya niya. Ngunit siya sa atin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa. At kung magkagayon, ay magkakaroon siya ng kanyang kapurihan tungkol sa kanyang sarili lamang at hindi tungkol sa kapwa. Sapagkat ang bawat tao ay magpapasan ng kanyang sariling pasan.
Datapwat ang tinuturuan sa aral ng Diyos ay makidamay doon sa nagtuturo sa lahat ng mga bagay na mabuti. Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Sa 8, sapagkat ang naghasik ng sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Datapwat ang naghasik ng sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. See? Yan ang daan ng mahal na Panginoon na dapat tahakin ng mga tunay at dinalisay ng ating mahal na Panginoon. Walang iba yan kundi tayo. Sabihin ng mga naturuan na andun lamang sa kanila ang daan, nagturo na siya ang daan, asa na sila ngayon? Di ba napahamak? Amen. Pero lahat tayo na sumunod, na walang ibang daan kundi si Kristo. Tingnan niyo po, mayroon nga ako nabasa, talagang na grabe yung comment na yun, nagtuturo ang ating beloved Minister Will D. James Almeida Jr. tungkol sa pagka-Diyos ng ating mahal na Panginoon Jesucristo. Gusto nilang papalitan ng Yeshua. Parang it sounds like that. Pinaliwanagan siya ng ating beloved Minister James, beloved Pogs. Ang dami tuloy yung bumatikos sa kanya, ang dami tuloy yung nag-comment sa kanya. Galing siya sa atin. Dati nating mga kapatiran, naturuan ng ating dearly beloved pastor. Ang sabi nating beloved Minister James, beloved Pogs, di ba gumaling ka sa karamdaman mo sa pangalan ni Jesus, asan yung isiya mo? Di ba nagbago ang buhay mo nang dahil kay Jesus? Bakit? Anong nasa isip mo ngayon? Dahil medyo below the ground, below the belt na po yung kanyang batikos. Sabi niya doon sa kanyang comment, napahamak na kayo. Tingnan niyo, anong nangyari? Hindi ko babanggitin kung ano yung binanggit. Napahamak na kayo din sa Jesus na inyong pinaniwalaan. Ang totoong Diyos, ang atin daw Diyos, sinusundan natin doon sa Hebrew, hindi yung Grigo. Kung ano-ano mga binabanggit. Sumama na ako mag-comment. Ang sabi ko, pwede ba nating pasubalian ang sinabi ng Biblia, lahat ng tuhod sa ibabaw ng langit, sa lupa man, ay luluhod sa pangalan ni Jesus. Walang ibang pangalan para magkaroon ng kaligtasan ng tao, kundi ang pangalan ni Jesus. At ang sabi ng Biblia, ito ang tunay na Diyos, si Jesus. Kung hindi totoong Jesus ang pangalan ng ating mahal na Panginoon, dito sa huling panahon, sinabi ng Sikaraya, chapter 14, verse 9, there is only one name na kilalanin, hindi sana tayo gumaling sa ating karamdaman. Hindi sana tayo nagbago sa ating buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala sanang nabago ng mga Kristiyano. Kaya, totoo yung sinabi ng ating beloved minister, Will D. James. At lalong totoo ang sinasabi ng ating dearly beloved pastor. Wala namang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan ni Jesus. At ang sabi ng 8:24 ng Juan, kung hindi ka maniniwala, mamamatay ka sa kasalanan mo. Kung hindi ka maniniwala na siya nga si Jesus, ang pangalan niya ay Jesus, siya yung I am He, ay talagang mapapahamak ka. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Kaya yan ay mga daan ng tao. Dahil ang sabi nila, gawa lang daw ng Roma, gawa lang daw ng King James Version. Kung wala sanang puribat ebidensya na mayroong nananaginip na pumunta doon sa langit, na inabot, nakita niya maminamahal yung inabot na pangalan, ang nakalagay, Jesus Church, Jesus Miracle Crusade, International Ministry, the only church, the first church in Jesus' kingdom. Kung wala sanang nakita doon at wala sanang ipinahayag, maniwala sana tayo kung ano-ano mga pangalan ang sabi nila. Mga title po ang kanila pong napag-aralan dahil nagsalungkat sila, dahil sabi nga ni Solomon, nitong mga huning panahon, marami tayong mga kaalaman, susulat ng mga books, talagang magdadagdag at magdadagdag ng kaalaman. Pero lahat po ay walang kabuluhan, sabi ni Solomon. Kilalanin natin ang tunay na Diyos. Walang iba kundi si Jesus.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi rito sa ating binasang talata sa may Galacia, Kabanatang 6, talatang 3 hanggang 8, for if a man think himself to be something or somebody, when he is nothing, he deceiveth himself. Ito yung mga taong to. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone, and not in another. For every man shall bear his own burden. Let him that is taught in word communicate unto him that teacheth in all good things. Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of flesh corruption. But he that soweth to the Spirit, that of the Spirit reap life everlasting. Tingnan niyo po, napakaliwanag. Kaya si Apostol Pablo, bigyan na lamang natin sa ng example. Si Apostol Pablo, maminamahal, ang sabi niya, ang dami kong pinagyaman. Sa pamagitan ng panyo, sa pamagitan ng langis, lumalapit sa kanya, pinahiran ng langis, panyo, hawak ng panyo, gumagaling ang mga may karamdaman, nagbago ang buhay, pinagyaman sila. Pero si Apostol Pablo, maminamahal, ay ang sabi niya, wala akong may pagmamalaki, wala akong ipagyayabang. Nung siya, maminamahal, ay nahulog sa kabayo. Nung kanyang tinanong, sino ka ba, mahal na Panginoon? Walang sinabi doon. Ako si Jehovah, o ano pang Jehovah, o ano pang pangalan, Elohim, El Shaddai, ano pa? Ano pang mga pangalan? Ang sabi roon, ako si Jesus na iyong pinag-uusig. Si Jesus na ating pinag-uusig, na siya lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Dahil kung tayo magpatuloy sa ating kahibangan, you, our beloved live streaming viewers sa YouTube at Facebook, walang kaligtasan sa relihiyon, walang kaligtasan sa denomination, walang kaligtasan sa ating mga natutunan sa mundong ito. Si Jesus lamang ang kaligtasan. Siya lamang ang tanggapin. Siya lamang ang kilalanin. Siya lamang ang paglingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo, 2 Corinthians chapter 12 verse 6. Pakibasa po. At balikan natin ang basa dito sa 2 Corinthians chapter 3 verse 5. Tingnan niyo po. Itong dalawang bersikulo na yan. Kindly. Amen. Dito po sa ikalawang Korinto, ang kabanatay 12, ang talatay 6. Amen. Sapagkat kung ibigin kong ako'y magmapuri, ay hindi ako magiging mangmang, sapagkat sasalitain ko ang katotohanan. Ngunit nagpipigil ako, baka ang sino man ay mag-akalang ako'y mataas sa nakikita niya sa akin o naririnig sa akin. Tingnan niyo po, itong sinabi na word ni Apostol Pablo, exactly, sa word, sa English. For though I would desire to glory, I shall not be a fool. For I will say the truth. But now I forbear, lest any man should think of me above that which is he saith me to be, or that he heareth of me. Dahil, yun na nga, nung si Pablo ay nahulog sa kabayo na kanyang sinakyan, nagtatanong siya, sino ba ga? Dahil narinig niyang boses, sino ka ba, mahal na Panginoon? Sabi na, ako si Jesus na yung pinag-uusig. Maaring ang kanyang mata ay nanlalabo o maaring ang kanyang paa ay napilay. Kaya nagkaroon siya ng turn of the flesh. Imagine, maminamahal, kung pinabayaan si Apostol Pablo sa kanyang pag-uusig sa mga Kristiyano, pinapatay niya araw-araw, pinag-uusig na sinusundan niya, binibigyan niya ng mga paratang para ito'y makulong, kanyang puksain, kanyang patayin. Kung nagpatuloy siya doon, tuloy siya sa impyerno, doon sa walang hanggang buhay doon sa impyerno na lumalagablab.
Salamat na lamang sa ating mahal na Panginoon dahil ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hindi kita pwedeng sipain dahil ikaw ay aking tinatawagan, ikaw ang among the least of the apostles para mangaral sa mga hintil. Tinawag si Apostol Pablo para sa mga hintil, para mangaral. Kaya ang sabi, hindi ako pwedeng magmamapuri, sabi ng Apostol Pablo, bagamat ang dami kong pinagyaman, ang dami kong pinagaling sa mga karamdaman, ang dami nagbago. Pero ang sabi niya, si Jesus lamang ang aking papurihan. Si Jesus lamang aking itataas. Si Jesus lamang aking kilalanin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung 2 Corinthians 3 verse 5, kindly. Aklat po ng 2 Korinto, Kabanata 3, talatay 5, hindi sa kami ay sapat na sa aming sarili, upang isiping ang anuman ay mula sa ganang aming sarili, kundi ang aming kasapatan ay mula sa Diyos. Amen. Tingnan niyo po ha. Talagang ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasasalamat, anumang mayroon tayo, ay dapat sa Diyos lamang. Hindi tayo pwedeng makapagyabang, makapagmalaki. Nakapagtapos tayo, naging abogado tayo, naging inhinyero tayo, naging doktor tayo, naging teacher tayo, naging nurse tayo, ano pang pinakamataas? Naging presidente, nagiging hari, nagiging reyna. Walang mataas dito. Pantay-pantay tayo sa paningin ng Diyos. Ating napakinggan last Sunday na mensahe. Talagang pantay-pantay ang tingin sa atin ng ating malapin. Kaya wala pong ibang makapagyabang, makapagmalaki. Kaya ang daan ng tao ay patungo lamang sa kapahamakan. Inaanyayahan tayo ng ating mahal na Panginoon na tayo po'y manunumbalik sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y magbabalik loob sa Kanya. Kinakailangan maayos natin ang ating relasyon sa ating Diyos. Hindi yung yabang, hindi yung pagmamataas, hindi yung ego, hindi yung pride. Amen. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon nung araw, maminamahal. Isa ako sa taga-usig ng ating dearly beloved and honorable pastor, beloved Mama Dear. Dahil sila nga ay talagang parang separatist na. Sa totoo lang, dahil ako'y isang galing sa isang dambuhalang relihiyon, din after that, isang another sect at denominasyon na talagang naniniwala ng 3 persona ang Diyos. At talagang doon na-open ang mind ko. Sabi ko, bakit hindi na nakikiisa ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ang mga beloved children? Ang tawag ko sa kanila, irihis. Kasi, wala na, hindi na makapagpantalon ang mga kababaihan, hindi na makapag-short ang mga kalalakihan, pati kababaihan, at magpahaba na ng buhok ang kababaihan. Ang mga lalaki talagang army cut na ang ano. Sabi ko, mukhang talagang kontrolado sila, mga irihis ang tawag ko. Pero hindi ko alam, darating palang araw, magiging katulad nila ako, irihis na rin ako. Kaya, nung araw na yun, maminamahal, sobrang tigas ng aking ulo. Bago ako naging manggagawa, mga around 3 months to 6 months, meron na kaming kunting kabuhayan din sa Angeles City dahil diyan ako nakapag-aral. Pinag-aral ng aking auntie. Katigasan ng aking ulo kahit nangungusap ng mahal na Panginoon. Anak, sabi ng mahal na Panginoon sa aking dream, pumunta ka sa bundok na nakaharap sa silangan at ibigay mo ang buhay mo roon. Nakikita ko, nagagapas ako ng palay. Kasama ko yung aking kapatid na Sister Nini, Sister Inday, yung 2 kapatid ko ngayon na mga asawa na ng ordained preacher. Sabi ko, bakit ano pang kailangan ko? Bakit kailangan pa talaga akong pupunta at ibigay ang aking buhay? Sa katigasan ng aking ulo, gumawa ko ng sarili kong daan. Tuloy ang aming ligaya. Tuloy ang aming negosyo, aming pinagkikitaan. Nagulat ako isang araw, nakabisiklita ako ng trike. Diyan sa may Abakan, paakyat ako. Hindi ko, nakayuko ako, nakatayo, nagbibisiklita. Paggising ko, pagtaas ko ng aking noo, tinutumbok na ako ng saraw na napakabilis, pababa, galing sa Abakan. Diretso talaga ako. Talagang wala na akong malay, dinala sa ospital. Dahil sa katigasan ng ulo, dahil tinawag para maging manggagawa, tinawagan ako ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon mismo, narinig ko mismo kanyang boses, sabi ng ating mahal na Panginoon, maggapas ka ng palay. Bumunta ka doon sa bundok na nakaharap sa silangan ng ating pastoral house. Bundok yan na nakaharap mismo, nandun sa silangan.
At nung ako po minamahal ay nagising, nagulat ako, andun yung uncle ko, andun ng Amerikano, andun yung pinsan ko, si Sister Minda, Ate Minda, nandiyan ngayon sa Australia. Sabi ng doktor na hindi ako pwedeng umalis dahil kung alis ako, lulubo yung ulo ko, magkaroon ng hangin, mamamatay ako. Dahil ang dami kong sugat, may mga 5 stages, 7 stages, 3 stages, buong ulo ko talagang may sugat. Pero ang sabi ko, hindi pwede. Kinakailangan maka-attend ako ng overnight prayer doon sa Villaronet. Nung ako'y nagpupumilit, ang sabi ng doktor, sige, pumirma yung Amerikano, pumirma yung pinsan mo, na wala ang pananagutan ng doktor kapag namamatay ka. Talagang pumirma ang Amerikano, pumirma yung pinsan ko, at ako talaga'y lumabas. Pagdating ko doon sa aming tinitirhan, ay kumuha ko ng tuwalya, binalot ko yung aking ulo, sumakay ako ng rabbit, pumunta ako sa ating overnight prayer doon sa Novaliches. Nagulat ang ating beloved assistant pastor, may beloved auntie. Nung sabi na, anong nangyari sa'yo? Bakit anong nangyari yung mukha mo? Lumubo na nga, totoo nga, lumubo. Lumubo ang mukha ko dahil siyempre nahanginan. Hindi naman biro yan, nagko-commute lang ako from Angeles to yung sakaya ng papuntang Novaliches. Dating yung daanan diyan na hindi na papasok doon sa main ng Maynila. Nung sumakay ko ng minibus pa, hanggang pagdating, nandun ako sa ating stage sa harapan dahil nasa likod pa ang stage noon, doon sa pinagpurihan pa ng ating mahal na pastor. Nagulat ang ating mahal na pastor, pati si beloved Mama Dir. Nung bumaba siya, grabing iyak nga. Sabi na, katikasan kasi talaga ng ulo mo. Nilihans ako ng ating beloved Mama Dir. Nilihans ako ng ating mahal na pastor, ang beloved ordained preacher Rafael Blanco. Nung nilihans ako, mami na mahal, hindi ko na namalayan. Pagkatapos ko mailihans dahil sa sobrang pagod, nakatulog ako. Doon ako sa sala, nakatulog. Sala ng ating mahal na pastor, yung purihan ng ating mahal na pastor. Pagising ko umaga na, gulat ako, daming tao. Doon pala ang stage na para sa overnight prayer. Kasama na po ako sa Bible study ng ating beloved Mama Dir. Itong pamangkin ko, napakatigas ng ulo. Akala niya, kaya niya na ang kanyang buhay. Ito, pumunta rito, halos mamatay-matay. Yan, puro bindahi ang ulo. Dahil sa katigasan ng ulo, ayaw talagang ibigay ang buhay para maging manggagawa. Sinuko ang aking buhay, maminamahal. Sabi ng doktor, mamamatay ako. Sabi ng doktor, hindi ako magtatagal. Mamamatay ako. Sabi talaga dahil pumasok ang tubig, ang hangin sa aking ulo. Pero sa Diyos, walang imposible. Pag sumunod ka sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, pray lang. Pinag-pray lang ako. Mamamatay ako samantalang wala pang 1 linggo, natuyo lahat ng sugat ng ulo ko. Wala pang 1 linggo. Nilinis-linis lang ng may mga pastoral worker doon na mga kumukuha ng mga midwifery, nursing, at nilinis lang ulo ko. Wala pang 1 linggo, tuyong-tuyo na. Kausap ko ang aking beloved mama doon sa Surigao. Huwag ka na mag-alala, ma. Nay, sabi ko, ating beloved Mama Dir, Mana, huwag ka na mag-alala. Buhay na buhay yung anak mo. Ito, kausapin mo. Nag-usap kami. Grabing iyak ng mama ko. Mula noon, isinuko ko ang aking buhay para maging manggagawa. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Kung hindi ko isinuko ang aking buhay, maaaring ngayon, 6 feet below the ground na ako. Pero buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hindi tayo pwedeng lumaban sa daan ng Diyos. Amen. Ang aking daan ay patungong kapahamakan. Pero ang daan ng mahal na Panginoon ay para sa magandang buhay. Sa langit. Sa piling niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Terrible. Isang manggagawa, dating pastor, diyan sa Davao City. Ganon din, grabe kayabangan niya. Black belter daw siya. Sabi niya, hindi ako natatakot. Kahit sino sa mga manggagawa dito, nagyayabang. Pinadala ako doon ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dir. Anak, punta ka ron sa Davao, nagkagulo na sila. Kausapin mo itong dating pastor at kausapin mo siya. Ang daming, doon kami sa napakalaking bulwagan. That Sunday service, nag-preach ang ibang lingkod. Sabi ko, mga kapatid, hindi tayo ang tinawag na malapayan para pangunahan, pangasiwahan ng iglesyang ito. May pastor na tinawag dito at sumunod tayo. Mayroon tayong assistant pastor, mayroon pong nangangasiwa dito. Sumunod tayo. Kahit sino pa tayo, kahit may alam pa tayo, kahit pastor pa tayo, yung ating kaalaman, hanggang doon lang. Ang Diyos ay may higit na kaalaman para tayo sumunod. Itong nagyayabang na pastor, na habang nakalood siya, nagsisigaw pa roon. Ang sabi ko,
Sabi ko, ang mahal na pastor ang nag-aayuno. Ang mahal na pastor ang nag-apupuri 24 hours. Ang mahal na pastor ang dumadalangin sa atin. Hindi kung sino-sinong mga pastor. Hindi kung sino-sinong mga tumatayo sa pulpito. Hindi kung sino-sinong ginagamit sa banal na ubasanan ng ating malapay na ngayon nagyayabang na. Pagkatapos ng gawain lumapit, dinirik na ko siya, sinabi ko, sabi ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, umuwi ka sa Maynila, magpasting ka doon. Pagkatapos mo magpasting, ay lumapit ka sa ating mahal na pastor, kausapin ka. Alam niyo po, nahimasmasan siya. Ang sabi niya, Kuya, maraming salamat. Bago po ako tutulak sa Maynila, magpasting po muna ako rito. At talagang pagkatapos magpasting, umuwi sa Maynila at kinausap. Sabi nga ng ating unang talata, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Nagpupumilit pa rin. Pagdating, kausap na ng mahal na pastor, kausap na natin beloved mama dear, wala pa rin pagbabago. Pag uwi na doon, talagang andun pa rin yung bangayan doon sa ating banal na gawain sa dako ng Davao. Ang nangyari, mami na mahal, eto lang, pandemic. Talagang natapos ang kanilang kaguluhan. Dahil kasamang nagiging abo yung tao na yon. See? Sa katigasan ng ulo, tari mapapahamak talaga. Kaya last verse, sabi po ng Proverbs, chapter 3, verse 5 up to 8, kindly. Last verse. The instrumentalist, please, kindly. Amen. Doon po sa kawikan ng Kabanatay 3, ang talatay 5 hanggang 8. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Sa 8, magiging kagalingan sa iyong pusod at utak sa iyong mga buto. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Trust in the Lord with all thy heart, with all thy mind, with all your understanding, without any mental reservation. Amen? Dahil sabi ng Biblia, mami naman, lean not unto thine own understanding. Next. Sunod. Asan na yung ating taga-scroll? In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Be not wise in thine own eyes, fear the Lord, and depart from evil. O, tingnan niyo po. It shall be health to thy navel, and marrow to thy bones. Imagine, mami na mahal. Ayan, napakaliwanag. Hindi tayo pwedeng magtiwala sa ating kaalaman, sa ating, masabi natin, mami na mahal, mga vision, mga mission, amen. Dahil iba ang vision ng Diyos, iba ang mission ng mahal na Panginoon. Kinakailangan maging submissive tayo. Magpasakop tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi sa kalooban natin, hindi sa kalooban ng kung nino man. Amen? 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 Ilang beses tayong pinagsabihan ng ating mahal na pastor. Sabihin sa mga anak ng Diyos, huwag mag-absent tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pagkatapos mabusog ng Linggo, tulad yun, pagkatapos natin mabusog ngayon, ayaw natin mag-overnight. No. We still eat. Kakain pa rin tayo. Spiritual na pagkain. Miyerkules, Biyernes at Linggo, iba-ibang putay ng pagkain. Kainin mo para lumusog ka. Kaya walang patutunguhan yung man's way. Sumunod tayo sa God's way. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang awitan natin ang ating napakabait na Diyos, maminamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. If you believe there's someone who's with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He will show you the way. And
said, cast your burdens upon He, those who are heavily loaded. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Amen. Hallelujah. Hallelujah. When you feel the world is stumbling down on you, and you have no one that you can hold on to, just face the rising sun, and you will see hope, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and He will make you feel all right. Glory, hallelujah, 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 hallelujah. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Come to me, and I will give you rest. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, paminamahal. Huwag na tayong magpaalipin sa ating mga sariling daan. Daan ng tao, daan ng kaalaman, kaninong daan. Doon tayo sa daan ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Kundi si Jesus. Walang ibang daan patungo sa langit kundi si Jesus. Hindi pastor, hindi pari, hindi apostol, hindi yung mga propeta o sino mang mga santo, santa. Si Jesus lamang ang makapagliligtas ng tao. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos.
Para sa ating kaalaman, yung sinsirong tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, buong puso, sumusunod, sumampalataya, naniniwala, sila lamang binibigyan ng karapatan magiging anak ng Diyos. John 1:12. Kaya there are 4 requirements of the gospel. First is faith. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan na mayroong Diyos. Ang Diyos na ito ay si Jesus, siya ay Espiritu, kailangan siyang tanggapin. Kaya kailangang magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus dahil yun ang pangatlong reglamento. Sabi ng Acts 2:38. At ang pangalawa, ang sabi diyan, maminumang repentance. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ of Nazareth for the remission of your sins. So, itong tatlong ito lamang ang gagawin ng tao dahil ang pang-apat, Diyos na ang gagawa. Tulad kanina habang umaawit ang ating mga mang-awit, ating choir members, sila nanginginig sa presensya ng mahal na Panginoon, silyo yan, patunay yan na bumababa ang ating Diyos, ang kanyang Santong Espiritu upang silyungan, upang ipakilala sa tao na puspos ng Espiritu ng Diyos na itong 4 na reglamento ang patunay na magkaroon lamang ang tao ng kaligtasan kung di tanggapin si Jesus na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Kaya maminamahal, yun ang ating gagawin kung kayo naniniwala. Ating mga beloved webcast viewers, kahabangan kayo ng ating mahal na Panginoon, itaas ang inyong kanang kamay kung nasan ka man naroon. Andiyan sa iyong tahanan, nanonood ka. Madaling araw, gabi, umaga, hapon, tanghali. Kayo man ay nandiyan sa inyong mga sasakyan. Kung sincero kayo, ihinto ang inyong sasakyan, tanggapin ang ating mahal na Panginoon, inyong tagapagligtas, Diyos sa hari ng inyong buhay, kahabagan kayo ng ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan. Nalalaman ko ng aking palang daan ay patungong kapahamakan. Ikaw lamang pala ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Naniniwala ako, mahal na Panginoong Jesus. Kaya sa hapong ito, tinatanggap kita. Sa araw na ito, tinatanggap kita, aking tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, patawarin mo po ako. Ako'y makasalanan. Ibig kong magbago. Ibig kong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya mahal na Panginoong Jesus, kahabagan mo po ako. Patawarin mo po ako. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Dahil tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Manahan ka sa aking puso. Hugasan mo ako ng banal na dugo magus sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Yes, Father, Heavenly Father, lahat, mahal na Jesus na tumanggap sa iyong sincero, aming nanonood sa webcast, hallelujah, sa Facebook at YouTube, dito sa aming minamahal mga kapatid, mga tumatanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Patawarin sa kanilang mga kasalanan. Tulungan mo sila malapain magbago. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Kaya silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus at sa pangkalahatang panalangin na aming dear beloved pastor, hallelujah, amin ang tinatanggap ang aming mga dalangin na ito sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon maminamahal. At sa ating pong pagpapatuloy para sa ating mga pangailangan, aking pong binibigay mo pagkataon sa ating beloved preacher, Brother.